night. I am not a vlogger. I am your host in this very momentous and spectacular event. Palakpakan naman! Ganyan ang energy. Energy ko. At saka alam mo, Ma'am Sai, I am very amazed to all the people here sa up there. Very organized. For that, I would like to congratulate all the people behind this successful event. Yeah. O ngayon, syempre ngayong gabi ay wala po tayong ibang gagawin kung hindi magsaya, makinig ng music, at masaktan. Charis! Charis na! Syempre mag-enjoy tayo together with our band. Yes. Aside from appreciating, syempre, yung sigla natin sa ating 80th founding anniversary, we would appreciate a night of music. Diba? Punong-puno ng musika. Sabi nga ng Gawal sa kanilang video greetings, samahan natin sila sa isang gabing punong-puno ng musika. Correct. At saka syempre, yung mga hinahangaan din dahil ng mga ibang artists ay nandito rin para kami mag-celebrate ngayong gabi. At syempre, marami tayong mga performers, mga banda, and of course, mga iba't ibang sikat na personalidad na makakasama natin na dyan. Sino ba yung inaabangan nyo ngayon? Sino? Akala ko si Bubay Kabulakuin. Ano yung nakakala ko ito? Okay kaya, yan, maraming salamat po. At syempre, ngayong gabi po ay talagang matutunghayin natin yung mga paborito yung mga hinahangaan ng mga banda. Yan, siguro yung mga iba naman, talaga namang alam at memorize yung mga kanta nila, no? Meron pa nga tayo dito, oh. Ayan. Ayan, taas mo nga! Yes. Yan. Hindi mo ako yung vocalista ng The Ones, ha? Kabukya mo! Parang yun na. Inspired by the ones ng kanyang hairstyle. This is your first time. Yes, it's my first time here sa SAAP at talaga namang na-amaze nga ako sa sobrang ganda ng school, sa sobrang pag-disiplinado ng mga students. Actually, pagkapasok ko pa lang dito, talaga naman ramdam ko na kung gaano pag-disiplinado ang mga nag-aaral dito sa SAAP. At syempre, for that, I would like to congratulate also the teachers, the principals, coordinators, lahat. Let's go! Maraming salamat. Disiplinado daw ang mga Augustinians. Yes? Disiplinado ba? Yes? Yes. Thumbs up. In behalf of our school directors, Ma'am Maria Presley Luzana, together with our ASPA superintendent, Reverend Father Jefferson Chibacani, welcome to one of the ASPA schools, St. Augustine Academy of Montana Incorporated. Agustinians! Wala pa ka naman natin si Buboy para welcome natin sa kanila. Perfect. Maraming salamat. At saka alam mo, pagkapasok ko lang yung sa SAAP, sabi ko, parang iba yung school dito sa Florida Blanca na maraming gwapo at magaganda. At saka, Ay, nilawag sila o para makita mo sila lahat. hindi ako bias, hindi ako bias. Pero ito yung sinasabi ko. Pero syempre, marami din naman mga magaganda at gwapo dito sa bayan ng Florida Blanca. At syempre, Ma'am Sai, i-check na natin kung talagang handang-handa na ang mga Agustinians. Isa-shoutout natin from elementary department to grade 7, 8, 9, 10, 11, and 12. Okay, Palakasan ito, ha? Ayan, shout
Bigyan na salamat. Siyempre, happy founding anniversary, Sarah! Sabay mo kami lumipad. Okay ba yun? Let's go.
Ready ba? Ready ba? Ayan mo kaya. 1, 2, 1, 2, 3, go!
Sa mga Agustina! Sila! Sila!
sa aming lead guitarist na alma mater rin niya tong school na to. Andre! Siyempre ang ating bass, Adrian! Kami nga pala ang Overdrawn. Sino dito yung sumaya? Yung nagkamba? Ang Four of Spades! Sabayan mo kami.
Marami pa tayong marami pa tayong mga banda. Ilan. Mga dalawa na lang. We're gonna introduce you to our round of applause to Overdrive! Yes! Nag-enjoy ba ang lahat? Halata. Correct. Kanta. Tumalong ba ang lahat? Nasaktan ba ang lahat? Deserve. Tatanong ko sana kung ilan ba ang hindi makalaya.
Florida Blanca and sa lahat sa buong Pampanga. Para naman nakita natin kung gaano na maganda yung Start ba kayo dito sa ano? Sa municipality? Yes! Magtutour kami sa Labun, sa Panacol, sa ganyan. Siyempre, kasali na ako kasi maganda rin sa Florida Blanca. Charis. Magwapo ka, friend. Magwapo ka. Yes. And shout out kay Jillian. Jillian and Jillian Damo. Okay. Boy, I guess. Oh, ito na.
isa si Iris Jade. Baka doon ako nasaan ka man. Shoutout daw kay ano? Zia Pantulo. Sino ka lang ang tinitilian? For our next song, sabayan ulit kami. Sabay-sabay tayong mag-yarn! Sa mga pagod dyan! Di ko pa mabibigay.
Hindi sila nakakapagod tugtugan, no? Oo, ang saya. Parang lahat sila earner, Anes. Ay, para sa inyo ulit to. Sa mga bagay na para daw sa mga tao na na patagong nagkakagusto. Ala? Patago? Oo, patago. Yung hindi mo kahit meron na siyang iba, okay lang. Ano ba yung sabi ko? Secret crush ba? Secret crush, parang iba yun. Di ba ka eh? Iba doon ito, sabi mo ikaw. Sabi Tapos ka niya, na
Jensen Guevara, Libuna, pati Shout out Luisa, Apple, and Bree. Yeah, super hyper kayo guys. Thank you so much. Picture muna tayo. Okay ba? Ang hindi ko pinipin pa kami. Siyempre. Okay. 1, 2. Let's go, guys! Thank you so much! Thank you much! Thank you, sir! Oh, baka tawas yun. Ayan. Yung mo yan, Kuya Chungen. Maraming salamat sa ating Project March. Once again, pala pakatanaw mo pa si Bayo. Regard na mong front act for this evening. At syempre tonight, this is our final band. Yeah? Are you excited? Woo! Syempre, mabuti ko ng lahat. Pero habang nag-aayos ang ating next band, ayan. Kaya mo yan. Meron siya ka na Habang nag-ayos ang ating next band, syempre, Crowded tayo sa stage. Let's give a chance to the fruits para i-assemble ang mga maraming salamat also to our Office of Student Affairs, the Elementary Department Coordinator, Mrs. Michelle S. Buenzon, our Junior High School Coordinator, Mr. John Carl Trinidad, and our Senior High School Coordinator, Mr. Edsel G. Mangune. And of course, our school directors, we have Mrs. Margaret A. Lozano, our ASPA Superintendent, Reverend Father Jefferson G. Bacani. Yan, maraming salamat po. Sana po ay kayo sasawag sa support na kaligyan at among pa-event yearly. At syempre, Pumunta ka lang dyan. happy founding anniversary St. Agassi Academy of Pampanga. Talaga namang total support. At syempre, gusto namin pong i-announce na nandito na po ang ating huling banda. Are you excited? Excited na ba ang lahat? Ang tsura lang ito ng mga pogi. Alalo pa. Shout out to Biden. Pero syempre, wow, relax kayo. Huli ko talaga ng mga i-reserve yung marinig kayong boses. I-reserve yung narinig kayong panyo. Huwag na mga aga kayo. Aray ko. Oo. Relax lang tayo ha. Relax lang tayo. Ay. Wala pa. Ini-excite ako yung tinuloy. Pinag siya sa akin. Shout out sa ating estudyante si Reese Nicole. Where are you, my dear? Siyempre gusto ko i-shoutout din yung nag-birthday ngayon. Si Chelsea Marina. Shoutout kayo guys. Yeah, wow. Shoutout to Mary, ano yan? Eloise. Yan, shoutout.
press conference. Tsaka yung mga magkaklarakan namin. Meron kami mga... Ay, congratulations. Congratulations. Yung anak ko, champion siya ng table tennis, si Ashley. Congrats, Ashley! Gold. Si Aya, bronze ng taekwondo. And the rest of the high schoolers na nanalo. Maraming salamat for representing not just sa ako, but also as President General. Akala ko yung background. Ay, ganun. Hindi. Ako yun. Tapos na talaga yung And syempre, huwag tayong maalala dahil mamaya we will be having fireworks display. nakikita ko na sila ng sign. Fireworks display. Oo, mamaya hindi na kayo sa taas. Of course, ano din yan, pasalamatan naman natin ang ating bisitang host. Boy, Kabulak Boy. Maraming salamat. Ibang klase kayo sa akin. And of course, thank you, Sel. Thank you also, Ma'am Sai, for inviting me over. Talaga naman nag-enjoy ako tonight. Ayan, maraming salamat. To all the teachers, principals, sponsors, alumni. Maraming salamat. And of course, sa lahat ng mga students ng St. Augustine. Oh, yung winners muna. Winners. Sige, go. Ito na yung ating winner. Ayan. To receive 100,000 pesos, Brian M. Palogne. Tama ba? Palogne. Yan na. So, congratulations. Ano kayo gagawin sa 100,000? Ang ganda namin sa kanila naman. Talaga sila kasi talaga kasi yung batang ko. Okay, mga Bel, we will enjoy this night for our main band, but we will promise ourselves that Agustinians are well disciplined. Okay? Yes! Okay? Kailangan enjoyment lang, walang magtutulakan, walang mag-iilakan. And of course, Pwede naman, wala. pwede umiyak. Pwede Pwede umiyak kung talaga naman damdam na lang yung Woo! Ako kaya ko kaya yan. Oo, pwede umiyak. Well, actually, yung mga kanta nila ang side talaga namang hindi malilimutan dahil relate na relate yung mga taong iniwan, Oo, ano yung ba? mga taong Pinasa? pinaasa, yung mga taong inakala na jowa pero magkaibigan lang pala. Oo, meron mga ganyan. At saka yung mga Alin? mag-girlfriend, boyfriend na naghiwalay dahil walang oras sa isa't isa. Meron pa. Yung may crush sila pero hindi sila crush. Ng crush nila. At saka yung Ang pinakamalupit, yung pinagtagpo sila pero hindi. tinadhana. Alam ramdam na ramdam mo yan. Aray ko! Saka yung mas malupit, may pinakamalupit pa dyan. Yung pinaramdam sa'yo na mahal na yun, tapos lolokohin ka na. Diba? At ito pa. Bakit may Ito pa. pinag-uwi? Para sa mga kapatid natin LGBTQIA+ community. Especially si Belo. Nagpapakain siya sa McDo. Sino? Nagpapakain sa Jollibee. Dinadala sa Eco Park Food Park doon sa San Pedro. Tapos, may kasamang iba yung mga nililibre niya. Aroy! Ang masakit pa doon, hindi kagandahan yung pinagpalit. Ay, Oo. paano? Hindi kagandahan. So, ibig sabihin, nagpapakan ang kagandahan ni Belo doon sa kumuha kayo ng agaw sa jowa niya. Kaya mas masakit. Kaya nga mas masakit. Ang gawin na lang, magpermi ka ng bali, magtabok-bok ka, Tsaka maglumpia-lumpia. yes, magparo-paro ang kanya, no? Tsaka kasigong-sigong. Oo, sigok-sigok. Kuliting sigok-sigok. Pero sana naman, lahat ng mga nagmamahal, lahat ng umiibig, ay mahanap ang para sa isa't isa. Yung magbibigay sa kanila ng ngiti. Correct. Pero minsan, sabi nilang nakita mo na, pero hindi pa pala. Yung mga ganon. Yung mga
kailangan mo ay talaga namang hanapin itang kinatisan mo yung masanense yung iyan namin Pero hindi naman kailangan natin hanapin kasi kung sayang dapat na. Oo. Sino ba dito yung mga may jowa? Yung mga may jowa tapos kasama yung jowa. Yung ngayon, ngayong gabi. Sino yung may mga jowa ngayong gabi na katabi? Ayan. Oh. Kung may mga katabing jowa na masasabi mo, isang malaki, sana all. Ano? Ay, hindi ko makakapagsana all. Oo, sana all ba? Hindi, kasi meron akong panawagan. Sa lahat ng may jowa ngayon, hawakan nyo ng maayos ang inyong jowa. Baka malay nyo yung katabi niya, ka-holding hands na niya. Ha, Huwag mo lang kasi ako overthinking. alam ko yan. Alam ko yan. Nakalagay, wala daw siyang jowa. Ang Wala. situationship lang daw sila. Situationship ito yung, paano ba yung situationship? Ito yung, di ba, dati may friend zone. Ano yun? Alam mo yung almost na parang libo? Alam mo ba yun? Friends kayo, pero may something, pero parang wala. Okay. Situational. Ang sakit na rin ko. Pero kailangan, kapag nahanap nyo na yung para sa inyo, huwag nyo nang pakakawalan. Ikulong nyo eh. Ano yung akali nila? Oo. Para hindi makahanap ng iba. Bakit yung sa'yo na nakakalap ng iba? Alam mo kasi lang sa, usually, yung mga naghihiwalay, it's not all about the cheating. Yung nanloko, yung pinagpalit ka, usually yung mga pinaghihiwalay, yung rason kung bakit naghihiwalay yung mga magjowa, walang time sa isa't isa. Walang time. So, dapat make time for Walang update, di ba? Kailangan sa may update. Ano gusto mo yun? Ano yung need? instrument na yun. Ano yung gusto mo yung kumain ka na ba? Oo. Kumain ka na ba? Anong ginagawa? Pero nag-all the time naman. Baby. Oh! Magsilapit na kayo dito, ha? Ay, hanggang dyan lang sila. Bawa. Baka naman wala kayong mapwestuhan. Oh, shoutout nga pala sa suppliers natin. Without them, wala tayong napapagandang concert ngayon. Oo nga. Chris May, Mike and Sound! Hello, thank you so much po. Salamat po for this very beautiful stage. Mike and Sound, LTD, at ang live feed natin. Of course, ano po, Ardente Adoracion, thank you for this. Thank you very much. Nagkakaroon ng mga ang
Sabihin mo, mansura ko. Matsura ko. Yan! Paano ba yun? Oh, ito. Hindi. Alam mo, parang ina-undermine nila yung katalinuhan mo. Okay, sabihin mo, matalino ako. Matalino. Okay, ang ibig sabihin nun, murik ko. Ulit ko. Matalino ako? Ulit ko. Maging proud ka, ipagsigawan mo! Ulit ko. Galing. Ito. Para sa mga single dito, ang ibig sabihin ng mahal kita is kaluguran ka ka. Kaluguran, sobra-sobra. Oo, Ojo, kaluguran ka ka. Patalis na. I'm sure curious sila kung ano amoy mo. So sasabihin mo, mabulok ko asbuk. Mabulok ko asbuk. Mabulok ko, asbo. Ayun, kasi ang bango-bango ko. Ayan. Mabawa ko guys ha. Okay! Magpapakilala ko na po ako sa inyo lahat. Ako po ang nag-iisang kulot sa amin, pero hindi ko ako salot. Sino dito nakapanood na sa amin sa Facebook or sa TikTok? Ayan, marami nagsasabi mapanakit daw kami, pero ang totoo, sobrang kapagmahal namin sa totoong buhay. Kaya naman, ang pangalan ko po ay Carl. Pero ngayong gabi, pwede niyo ako tawagin Baby. At syempre, relax yan. Testingin ko yung hoodie kasi. Okay. Okay, pamimigay namin hoodie ay best friend. Para sa mga best friend natin, alingin natin iniibig. Ayun. Bago ang lahat, gusto namin magpasalamat sa pag-ibita niyo sa amin. Excited na ba kayo makikita sa amin ngayong gabi? Okay, gawin natin memorable to, ano na to, hoodie na to. Eh, lagyan natin konting pawis mo, pwede sa pawis ka na. Ito rin, pawis na. Boss! Boss! Grabe, pawis na mo ako. Okay, ito si Matsura. Matsura! Isang patalis na. Dahil pinakawisan na rin ako, lalagyan ko na rin konting pawis mo. Okay! Baka mamalo ko
certified wanista. Alam niyo ba yung mga wanista? Kung wanista ka, taas mo kamay mo. Ayan. So meron kami exclusive page. Pwede kayo mag-sign up doon. At magkakaroon kayo ng access sa mga limited edition merch namin. Balita ko may mga umiikot daw tayo ng mga wanista leaders. Yes, so may mga wanistas ngayon dito sa lugar na to. Okay guys! Kalma, kalma. Sabihin mo sa katabi mo, kalma. Baby kalma. Baby, kalma. Sino dito? Naranasan nyo na may love sa classmate nyo? Grabe naman. Bakit hindi? Bawal may love sa classmate. Sa higher batch pwede. Ang susunod na kanta namin ay para sa mga kagaya namin palagi na lang second option. Pero kahit anong kabaitang ipakita mo, never ka naging first choice. Naranasan niyo na ba yun? Yung naaalala ka lang niya kapag may kailangan na siya. Yung hinahanap ka na niya pag broken hearted na siya. Yung alam mong kasama ka sa pinagpipilian, pero never ka niya pipiliin muna. At sa araw-araw na pumapasok ka, pinag-iisipan mo kung kaya ba siya mabait sa'yo ay dahil gusto ka niya o kailangan ka lang niya. Handa na ba kayong sagutin ng mga what if nyo ngayong gabi? O sige, sabayan niyo ako. Sabihin niyo, what if? What if? Ako na lang!
sa inyo? Sino dito? Si RJ ang nagpapangiti sa inyo! Okay lang ba kami muna magpangiti sa inyo ngayong gabi? Bakit po umiiyak? Alam. Tears of joy ba yan? Tears of joy. Ano name mo? Ara. Okay ka lang, Ara? Sana nagpapangiti ka namin, ha? Okay, sabi namin, ingiti tayong lahat eh. Pero bakit yung ilan sa inyo parang natatakot na kayong ngumiti ulit? Siguro naranasan nyo na minsan may nagpangiti sa inyo dito, no? Yung feeling na excited kayo pumasok kasi alam nyo makikita nyo siya. Ang sarap ng feeling, di ba, na meron ka parang happy crush. Sino dito may happy crush kayo? Sino dito nandito ng happy crush nyo? Okay. Masaya talaga magkaroon ng happy crush. Ang malungkot, yung happy crush mo, may happy crush na iba. I just wanna ask a question. You know, sa edad nyo, ito yung mga pagkakataon na first time yung makakaramdam ng pagmamahal. Tama ba? Sino dito naranasan nyo na ma-in love? Okay. Puppy love, puppy love. Dinosaur love, dinosaur love. Sobrang okay. Sa age natin, dito nyo mararanasan yung unang pagmamahal. Pero feeling ko, dito nyo rin mararanasan yung magkaroon ng kausap na sobrang labo ng trip niya sa buhay niya. Yung tipong isang beses sobrang sweet niya sa'yo, pero sa isang iglap, biglang hindi na siya magre-reply sa'yo. May ganun ba? Yung kapag kayong dalawa lang, sobrang sweet niya sa'yo, at pag nag-chat-chat sa sa'yo, nagsasabi pa siya ng I miss you. Kaya lang pag may ibang tao, kaibigan na ang pakilala niya sa'yo. This next song is for everybody. Can I tell you something? Can I tell you something? Okay, listen to me, listen to me. Tandaan niyo to mula sa mga kuya niyo. Ang deserve niyo ng pagmamahal ay yung taong sigurado na gusto kayo. So kung puro mixed signals ang binibigay niya sa'yo, mag-isip ka dahil hindi yun ang pag-ibig na deserve mo. So meron kami kanta tungkol sa mga malalapong kausap. At sana makatulong sa inyo itong song na to. Sa susunod na magparamdam siya sa'yo, sabihin mo, kapamon eh. Bago ka magselos at bago ka mag-demand ng oras ko,
2026, you are the very first campus that we have ever visited. And we love the energy, so is it okay if we wanna try out something new? Okay lang ba yun? So sa dami ng mga pinamigay namin, we have one request. May lambing kami sa inyo ngayong gabi. I know you guys are taking videos, but is it okay to ask you to turn on your flashlight? The flashlight of your phone. Yeah, flashlight. There you go. There you go. I believe around 95% of you lahat ng phones nyo may flashlight, right? And don't worry about taking videos because we're gonna be taking videos of you tonight. Okay lang ba mag-video kami? Okay lang ba i-TikTok namin to? Okay lang ba makita ng ibang school sa buong Pilipinas kung gaano kayo kalupit? Okay. Before we do this, I just wanna say, one of the reasons why we're excited about performing in schools like this is because we get to have a chance to have a conversation with you. And today, nandito kami para ipaalala sa inyo na kamahal-mahal kayo. That you guys are beautiful. I see the flashlights even doon sa third floor. Okay. So here's what we're gonna do, okay? You're gonna put down the light first. And kapag may sinabi ako na nakaka-relate kayo, itataas niyo yung flashlight niyo. Okay na rin, may sinabi ako nakaka-relate kayo, tataas niyo. Tataas niyo, sige, taas, taas. And then I want you to look around just so that you know ilang tao yung nakaka-relate sa pinagdadaanan niyo. Okay ba yun? Okay ba yun? Okay, sige, baba na, baba. Sino dito, sa araw-araw na pumapasok ka, ina-question mo sa sarili mo kung deserving ka ba ng pag-ibig na binibigay ng iba? Baba. Sino dito, pagod na pagod ka ng magmakaawa para sa validation ng iba? Baba. Sino dito? Kung pwede lang ibigay mo ang lahat para sa mga kaibigan mo, gagawin mo. Baba. Pero sino dito? Kahit kailan, hindi nyo naranasang may nangamusta sa inyo. You know, whenever I say these things, I want you to realize, hindi ka lang mag-isa sa pinagdadaanan mo. There's a lot of people here, we're going through the same stuff. So tonight, all together, yung song namin ang title niya Hatid, and it's about letting go. And this time, I want you to let go of the things that are not good for you anymore. Sino dito? Gusto nyo i-approach ang school year na to na malaya at hindi na nagmamakaawa? So together we're gonna sing this song. The words will be on the screen. And can I hear you sing as loud as you can tonight? Okay, marinig yung mga boses nyo. Here we go. We sing. Hindi ka habulin. With your lights up, come on, sing it out. Hindi ka habulin, hindi ka pipigilin.
Maria.